Channel. So, magbabag raid tayo kasi ang tagal nung aking sundo. So, habang naghihintay ako sa kanya, ay magbabag raid muna tayo. So, yan, ngayon ay Monday. So, work. May audit kami ngayon and yun. First ISO audit ko to sa bago kong company. So, matagal-tagal na yung last audit ko, yung experience ko sa ISO. Pero ngayon, yung audit namin is new normal kasi through Zoom siya gagawin. So, ayan. Sisimulan natin. So, ayan. Sisimulan natin yung bag raid. So, yung bag ko is ano yung laman niya ngayon during ECQ. Ayan. So, my bag is from Parisian. So, backpack siya. Dora. Ayan. So, simulan natin. Ito. So, I have my wallet. Louis Vuitton yan. Huwag kayong ano. Ayan. So, may pera pa ba ako? Ayan. Puro cards. Ayan. May pera pa naman. Coins. Ayan. Puro cards. Mas maganda yung ganitong wallet or coin purse. Kasi, para hindi na kung saan nakalagay yung mga cards nyo, yung mga IDs nyo. Yan. So, bigay ito ng aking asawa. Ayan. And then, I have my vitamins. My, panali. Kasi mainit, medyo mainit yan sa office namin kasi sira yung isang aircon. Tapos, tumbler. And may pamaypay kasi ngayon nga sira. And, syempre, ang aking brush. And yung sa ano kasi yan. Ito yan lalagay. Nalagay yung susi ko. Dito kasi yan. Para, anong tawag dito? Mask. Yan. Basta yun na yun. Tapos, ayan, naglalak ng cleansing wipes. And of course, umbrella kasi, mamaya na baka mulan-ulan. So, meron pa akong clip and another tali. And syempre, alcohol. Yan. Yung mawawala yun sa ating bag. At ang aking salamin. Kasi ako ay dry eyes. And pag masyado ako exposed dun sa computer, sa laptop, ayan, basta may mga radiation. So, masakit yung ulo ko and nagda-dry yung mata ko. So, parang iba na yung tingin ko. Hindi naman siya sa malabo, pero alam niyo yung parang ang sakit-sakit na parang gusto mo nang dukutin yung mata mo. Charot. Ayan. So, this is from Gonor. Ayan. So, parang sabi ng dati kong boss, ginagamit to sa yung mga may hilig talaga sa mga computer games. Ayan. Eye protection. And syempre, may pouch for my kakikayan. I have powder. Powder lang, masaya na ako. Ayan. Pang spray, pabango.
hand cream, blush on, syempre mirror, and pantanggal ng oily face, you know, yan, lipstick, kilay, ayan, another lipstick, ayan. Ano nang lagay ng aking pouch, ng aking kakikayan. Kasi hindi naman ako make-up na tao. Lipstick lang and powder, masaya na ako. Ayan. Oops! So, ayan na. Ayan. So, huwag na natin pakita yung iba kasi medyo censored. Ayan. And face mask. Bali, meron akong extra face mask dito. Tapos, tissue. Ayan. Then, here naman is, ayan, headset. Kasi nga, mamaya mag-zoom kami. Meron kami online audit. So, kailangan to. And, syempre, adulting stage. Ayan, adulting stage. So, meron ako ditong calming oil para kasi sa migraine ko. And yung peppermint na inhaler and may oil din siya. So, bigay lang to sa akin ng co-work ko. Ayan. So, ayan lang naman yung lagay ng, ayan, laman ng aking, meron pa pala dito. Yan, gloves. Plastic gloves. Kasi, para iwas masyado expose sa kamay natin. So, ayan lang naman yung laman ng aking bag. Wala lang kasi akong magawa ngayon. Kasi nga, ang tagal nung aking sundo. So, na-traffic daw kasi sila sa SLEX. And magmumula pa kasi sila sa Canlobang. Ayan. So, that's it, guys. Please subscribe naman po. Wala lang. So, ayan lang. Wait, check ko muna. Baka nandiyan na sila. Where's my phone? OMG. Sige. Bye-bye! So, guys, that's it for my vlog. And please click the subscribe button and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat ng mga future vlogs ko. And, yan. So, that's it for today, and hope you subscribe and like my videos, and so, comment lang kung ano pa yung gusto niyo mga i-vlogs ko, kahit mga walang kakwenta-kwenta or anything na nangyayari or about me. So, yan. And bye-bye. So, pupunta na ako dun sa may guardhouse kasi feeling ko naman is papunta na sila dito. Malapit na sila. So, para hindi na sila pumasok. And, yun. And 7:30 kasi yung time namin. And 7:26 na. So, as usual, late na naman ako. So, that's it for today. Bye-bye! So, guys, update. Wala pa rin sila as of the moment. Wala pa. So, guys, andito na yung sundo ko. Ayan na. Ang tagal-tagal lumang. So, ayan. So, guys, Dito na ako. sakay na ka. At last. And 7:39. 39. Late na. Ayan, traffic! Yan, galit na naman siya. Hi ka sa vlog ka, hi! Hi ka sa vlog ka! Ayan, traffic! Mga alas 8 makakarating kami sa office. So, may update ko kayo pag nandun ako sa may office namin. Bye-bye! I miss you, SNR.
ako ng chicken spaghetti.